Alright, so positive day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng Gilivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yung Doc Gigi Sunga. And sa lahat ng gustong magpa-coach sa atin, online or personal, and if you want to start, advertise, or improve your business, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so, okay, isang tanong sa akin ng mga Gilivers natin na bakit hindi ako bumibili ng bahay o bakit nga ba hindi pa ako nagpapagawa ng bahay. Okay, so bumili ako ng sasakyan at hindi bahay. Okay, at bakit I'm still staying here sa bahay namin. Okay, magandang tanong yan, magandang pag-usapan natin. Bakit nga ba hindi pa bumibili ng bahay si Doc G? Okay, doon sa mga naiinip po, bibili rin tayo. Okay, so I have my own reason but tayo tao dito, hindi pa tayo bibili ng bahay. Pero gusto ko na magpasalamat sa lahat ng mga kliyente natin under GDS Corporate Training and Consultancy. So, tayo po consultant sa isang private school, sa isang Aquinas Day School Academy, NBG Enterprise, Early Wing Philippines, that's Airbnb Management, and isang nagpapatayo ng school. And sa lahat ng mga nagpapacoach sa atin, online or personal, thank you very much po. Okay, so sa lahat ng mga may business na you want to try our consultancy services, message ka lang po sa akin. Basically, we want to help you increase your profit, of course, by managing your social media, by proposing new marketing strategies that fit for your business and people management. And of course, the structure of your business. Okay? Alright, so bakit nga ba? So number one, okay? The number one reason ba't hindi pa ako nagpapatayo ng bahay is I'm establishing my sources of income muna. So, yan muna yung pinagkakabalan ni Doc. Diyan muna tayo busy. So, hindi muna tayo busy sa pagpapagawa, hindi muna tayo busy sa pagkausap na engineer and ini-establish ko pa yung source ko. Okay? Kasi nga, sabi ko nga, like ngayon, meron tayong mga pinagkakabalan pa talaga eh. Ayaw mo nang kumuha ng time ko just to check yung ginagawa ng engineer and architect, di ba? So, I'm establishing my source. Kasi sinabi naman yan, ito, nagbasa ko para patunayan ko sa inyo. Sa Proverbs 24:27, sabi po dito, sa Bible po, prepare thy work without and make it fit for thyself in the field and afterwards build thine house. So, sabi dito, before you build your house, work in the field. So, ibig sabihin, kailangan establish mo muna yung source mo bago ka magpatayo ng bahay. Literal man o hindi literal to, ang sinasabi lang dito, before you spend something big, okay, dapat meron ka muna steady source. Okay? So, yun muna. Bago ako mag-spend ng million, 1 million, 2 million, sa bahay ko, 3 million, 5 million, ni-establish ko muna yung source. Okay? Ni-establish ko muna yung aking mga semi-passive income at passive income. Ni-establish natin yung business natin, ini-strengthen natin yung mga sources natin. So, kaya I'm creating, like ngayon, pinapalakas natin GDS Corporate Training. Yung iba nating business, okay naman. Running naman sila na maayos. Then, yung partnership pa natin for other sources of income, we are strengthening them and we're busy doing some network, meeting new people, adding people in my team. So, dyan muna tayo nagpo-focus. Yan muna talaga ang pinofocus ni Doc. Okay? I'm establishing my source. Because, ito yung number 2, I don't want to spend all my cash para sa bahay. Okay? So, for example, nagpagawa po ako ng bahay ngayon. Kahit bukas, pwede ako magpagawa ng bahay. Kaya lang maubos po yung aking cash. Okay? So, instead of, ganito po kasi siya, yung ibang cash ni Doc, aside from nasa business, nasa investment. Pag pinull out ko po yan, pag pinull out ko naman yan, so, kasi kumikita sila dun sa investment. Tapos yung bahay ko, may stock up, hindi naman siya kikita. Di ba? Be spending million of... sige na, hindi na 1 million. 100,000. Pero wala 1 million talagang minimum na pwede mong gastusin di ba? So, sayang naman instead of, kumikita, di ba? And kung maglo-loan naman ako, maghuhulog ako sa isang bagay na number 3 na hindi ko, eto yung reason ko na hindi ko pa siya kailangan because wala pang need to for my house right now. Okay? So, yung ayoko muna i-spend ang pera ko, ginagamit ko siya sa investment. And third na reason natin is hindi pa siya needs, okay?
dito muna ako sa bahay ni nanay ko, bahay ni ate ko, dito sa Dimesa. Kasi it's impractical na papatayo ako ng bahay, I'll stay there, tapos merong magbabantay, maglilinis, katulong, di ba? Kailangan ko magluto, mag-ano. So, I'll be paying all the bills. Eh, dito naman, libre. hindi naman libre. Hindi naman ibig sabihin, we will be paying 2 sets. Eh, pwede naman dito, wala siya pang needs, okay? Hindi ko siya nakikita na practical that I will be doing it all. Tsaka hindi po ako masipag para magbahay pa ngayon. I mean, hindi ako masipag mamili, masipag magluto, maglinis and everything. I cannot do all these things. Kasi pagising ko, ginagawa ko na talaga yung work ko, yung para sa vlog, consultancy, coaching, hanggang sa gabi. So, yan na talaga yung yan na po yung ginagawa ko. So, yan na yung ating parang, anong tawag dito? I-routine. So, hindi siya kasama yung mga doing all this stuff. Hindi po siya. So, hindi ko pa siya nakikita as need ni Doc G. Okay? Hindi po muna. Okay? So, that's the third reason. Okay. And number 4, kasi madali na siya pagka na-establish na tong lahat ng to. Nagawa ko na. Kasi meron pa ako ngayon na plan na may mga projects tayo nasa pipeline that I want to do. So, hindi ko muna siya pwedeng isabay dito sa bahay. And madali na po kasi pag gusto ko magpagawa ng bahay. Okay? Kasi meron naman po lupa si Doc. Okay? May lupa naman si Doc. 2 po yan na naghihintay lang. So, Pampanga and Bataan. So, ako I rather go to sa Pampanga ako talaga. It's a 600 square meter na lote. Diyan tayo papatayo. May mga puno naman dyan na eh. So, anytime pwede ako magpatayo ng bahay. Okay? So, madali na. Alright? So, it's easy. So, sa lahat ng mga nagtatanong yan, sagot ko. Doon naman sa mga nag-aalanganin pa kung magpapatayo ka ng bahay o hindi. Baka kanya-kanya tayo ng situation. Pero para sa akin, I need to establish first my source. So, establish first your source. Kung meron ka naman option, okay? Bawa, meron ka ngayon na 500,000. Ipapagawa mo ng bahay o ninegosyo. Ako, nasagot ko na to sa isa sa akong vlog na maraming nagalit din. So, they don't understand. Pero, mas unahin mo na yung yung business kaysa sa bahay. Madali na yan, bahay na magpagawaan tayo, nagagawang bahay. You can rent nga, di ba? So, why spend million, di ba? Pwede ka naman mag-rent muna. Then, pag okay na yung business mo, kahit 2 bahay, 3 bahay, kaya mong pagawa eh. Di ba? Okay? So, yan. So, kasi busy tayo sa, instead of spending my time and effort and resources on this, yung pagpapagawa ng bahay na sinasabi natin, nagpo-focus ako dito sa 3 na to. One is, I focus on the way I can influence people, like my YouTube channel, so this social media platform. So, diyan tayo nagpo-focus. Kasi tingin ko mas, yung bahay ako lang makikinabang, pero to, yung time na mabibigay ko dito, yung effort, mas marami tayong matutulungan na tao. Okay? So, I'm building my influence. Okay? So, madali na rin kasi yan madali na rin paggawa ng bahay. Influence muna and I'm building my wealth. Okay? So, I don't want to become rich. I am just building my wealth. Magkaiba po kasi yun. Ang wealth, these are your sources. Ito yung sources mo. Yung wealth, yung rich kasi based sa pera di ba? So, I don't do it that way. So, ako nagpo-focus ako on building my wealth right now. Kasi, una-una tayo single. Single tayo. So, I don't want to be a burden with other people pagdating na araw. And, may mga ministry tayo na gusto pang gawin. May mga mission tayo na gusto pang gawin sa buhay. Okay? Na mas malaga kaysa doon sa bahay. Kasi, napaka-komportable ko po sa bahay namin. For your information. Na, I have this room. Malaki po room ko. Vlog room. Kahit saan ko gusto magpunta dito sa bahay. Wherever I want to sleep. I want to take the space, I can do that. Okay? And then, nagpo-focus na rin tayo sa, sa helping other people to also build what I'm doing. So, mas gusto ko yon na matulungan natin ibang tao. They can build their wealth, they can build their business. Okay? So, ganun po siya. So, that's the reason bakit hindi mo na nagpapatayo ng bahay si Doc G. Okay? So, yan yung mga reasons natin. I don't know your situation doon sa mga gusto magpatayo ng bahay. Okay lang din naman. Just make sure you have your steady source of income na pambabayad mo dyan. Okay? And
hindi mauubos ang resources mo na pwede ka pang mabuhay na maayos at meron ka pang negosyo, okay? Alright, so okay lang may bahay, wala tayong problema dyan, wala tayong paggawain, basta meron kang source, kaya mo. Alright? So, siguro magpapagawa ng bahay si Doc. Mainit po kasi may electric fan eh. May ngayon po ibon, may electric fan. Hindi mo na tayo nag-electric fan, okay? So, pagpapagawa din ng bahay si Doc, mga in 3 years, hindi natin alam, or next year. Basta, okay? So, ipapaisip na lang sa atin yan ni Lord, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at mula natin buhay. Thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day, and let's go, let's go!